love it when my hubby cooks. Long cooking. Mga 30 minutes or so. Ayan, umiyak. Dapat ganyan. What is this? Oh, ang sweet ng dalawang to. Nililinis siya. Wow! Look at what my hubby did. Siyempre, di ko yung kasama. I love it when my hubby cooks. Especially with my favorites. Favorite pa yan? Yes. Yeah. You don't know? I don't know. Daddy, oh! Daddy, oh! Gagawin ko. Nagtatakip ng mukha. Ang ginaw kasi. Ginaw ba? Oh, ginaw. Ba't mukha mo tinatakpan mo? I need to protect my face with the Work fast. Anna! Anna! Elsa! Elsa! Ano mo sa si Eric? Ayaw ko dyan. Bakit? Ano yung hinahanap ba? Grill. Nandun nakasabit na, malapit sa water container. Ano mo si Eric? You're making ihaw. Of bangus. Wow, there's flowers. Ano mo punta? Hindi ka na nakalagay yan. Bago. Bago na. Ano slide? Yan lang. Oh, look. Ang ingay naman ni Manong binatog. Eh, talagang tawag niya. Binatog! Pag narinig mo yung ganito lang, ito yung yun lang yan. Long cooking. Mga 30 minutes or so. And we have to make Ilang sure minutes? that rocket or malice doesn't Kaya get it. ng 20 lang yan, less. Sabay mo na sa sinain, nagsasaing si Elaine. Ano nga sa doon? Parang gusto ko yung ihaw din yung doon. Hungarian. Okay, pwede. Diba? Prep mo na. Hungarian. Ano? Prep mo siya. Kirep? Prep mo na. Prep. Lagyan mo ng slit. May cheese yun, ah. Pwede yan. Okay. Open the curtain, Sally. Thank you. Open the door, Ellie. Sabi mo, i-prep ko na. Dito na kasi baka kainin ng mga kuting, yung mga pusa. Inano ko yan, hiniwa ko ng isang side. Kasi baka tumagas yung cheese. Yan, isang ano nga, tong. Tong? Kasi pag naman ko yun. Ngingi. May crush sa'yo, Merida. Hindi ka sasakmalin, Elsa. Kala mo naman sasakmalin eh. Bait-bait kaya ni Merida. It's her down. Ha? Sino? Elsa! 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 Hey! Hey!
What? Naamoy mo? Anong naamoy mo? Barbecue? Fish yun. Fish grilled. Grilled fish. Gigil ako sa'yo. Hindi sumama? Hmm? Yung fish? Hindi, kasi nandun yung juice sa loob. Masyadong ito sa ano. See? Hindi siya dry. Dapat ganyan. Hindi siya dry. Pag overcook kasi, dry meaning. So sometimes pag kinakain ko, sometimes puro water, sometimes dry na dry. Dapat ganyan lang. Kasi nagkukook yun yung steam. Nag-generate yung juice. Ano is this? Aning kanin. The next day. Asan na? Elsa, linisin mo ulit si Munchkin. Dali, hindi ko na-capture. Elsa. Busy? Easy daw. Do not disturb. Mini session. Yan. Grabe, naubos niyo agad yung... Hala, sino mo? Okay, maingay. I'm filming. Ay, I forgot ko itapon. Kita-kita na, magkarat ka na. Oh, ang sweet ng dalawang to. Nililinis niya. Nakita ko kanina, Papa. Yung kitten, natutulog, on top of Elsa. Kasi kalaro na niya yan eh. See? Dadaganan niya na. Hindi, ano yan. Nausog siya. Munchkin! Munchkin! Oo, si Ana. Munchkin! Hey! You're the only survivor, Miming. Elaine, alisin mo yung kamay mo, please. Okay, ayos ko yung kamay ko. Elaine. I wanna take the kitten! Kaya huwag yung karga na karga, di ba sabi ko sa inyo, habang ganyan pakaan yan. Ikaw na lang nga, Elsa, after mo itapon niyo yung puwet mo. Tapos ka na? Hindi pa daw. Diyan niyo. Hindi pa daw siya tapos. Look at that, Hindi pa daw tapos. You see how big Kamukha mo yung nanay mo, Munchkin. You look like Marceline. Wow, surprising. You look like your mom. Isa ko, sino po sa dito may blue eyes? Hindi kasi blue eyes yung kay Yan o. Hindi pa nag-form ng yan. Mukhang green. Blue? Ano ba? Dito live, kita blue yo. Mukhang green. Mga blue pero Bagay nga eh, blue, saka black siya. O, tapos may white pa sa ano. Mali, dapat di Munchkins yan. I am Batman. may ganun pa, no? Alam mo, ikaw lang ang puting ilong dito. That's Hindi. unique about you. Ay, hindi. All of them have black noses. Hindi tawag yan yung white nose. Hi, Munchkin. Welcome to Ang tawag na YouTube. siya Snow White. Hi, Munchkin. Snow white pero... Hindi pala, Rudolph. Isa na Fred, no? Busy the white- naman si The Elsa. white-nosed cat. Can I take her now? She looks so cute in there. Yeah, right. Photogenic na. Tignan mo itong isang kita-kita yung ano mo. Lagyan natin ng monkey. Monkey sign. Kung talaga hindi ka, aklat ka Aray ko, babae. masakit ng tuhod ko. Wait, ang hirap talaga maging Bukaka. photographer. Yeah. Ouchie. Kasi gumamit ng ano.
Ayan, hindi naman nakaturo sa'yo, pero since ginanyan mo yung mukha mo, tinutok ko tuloy yung camera sa'yo. Wala na, Elaine! Wala na, Elaine! Ay, meron ako ng pimples. Dahil pagka-touch ka ng hand ko sa mukha ko, ay, Grabe siya. Kala mo naman, ano? Kay ganito. Oo nga. Yan, nililinis niya siya na. Bait. Ay, aking hair tie. Hindi. Saan yung galit kong crab? Ano ko sa'yo? Ito lang nakuha ko yung pink. Bait-bait ni Elsa, girl. Nililinis si Munchkin. Hi, Munchkin. Huwag mo dumihin yung ilong. Ay, naku. Teka nga, nakasalang ko.